Floor wax yan, floor wax. Floor wax! Ano ba ang hula? Pera, oh my God! May ano to, Chocolate. carton. Hindi walang ano Stick sa O, chocolate. stick O. Stick O? Ano ba naman to? Elementary exchange gift talaga? Hey Fam! Welcome back to my channel again. But if it's your first time to come here on this channel, I encourage you to click the subscribe button down below. And of course, huwag niyo na rin kalimutan na i-click yung tiny bell button for you to be notified every time that I upload a video here on this channel. Kung napapansin nyo, wala po tayo sa usual na setup po natin because we are here in Ilocos. But still, we need to work on this thing. Kasi meron po tayong swap together with Sis Tressie. I will be putting her link in the description box down below. Parang pang ilang year na namin to na nagsuswap. Parang pang 5, pang 4 o pang 5 na ata namin to na swap. So yun guys, nakadami na kami. Ang usapan namin guys ni Sis Tressie is, mag-ano kami, suswap kami ng worth 1,000 na parang mystery box, ganyan. Kasi diba nauso yung mystery box. But for this thing na dumating sa akin, parang hindi to worth 1,000 lang. Knowing si Tressie, ayan. Actually, yung akin, hindi ko pa nga napapadala. Pero kailangan ko nang gawin to kasi wala na talaga akong day off, guys. So, yun. Balot na balot, besh! First layer. Pwede pa lang magbalot ng ganito para sa LBC. Kung may narinig po kayo nagsasalita sa background, si John at saka si Jessa yun. Please say hi naman, mga besh! Hi guys! Hi, Very guys. fam! Hi, Nagantay kami ng Fam! pag-giveaway. Ay, grabe! Pinabala ko din na ganituhin yung karton ko eh. Kaya pala. Ay, ang ganda ng balot niya. Talagang pa mystery box. Alang ganda! Besh! Unicorn. Oh, ang tananing! Look at this! Unicorn, your unicorn. Ganda ng box niya, oh. Box pa lang panalo na. Kasi box lang yan. OMG! Buksan natin. Ay! Ano to? Okay. May letter siya. Ito yung pa-letter niya, guys. So, parang pa K-pop. Pero ano siya, parang, ano bang tawag dito? Postcard. Ayan. Sabi niya, Hi sis Mia Bells. Ito na naman ang ating ritual. PS, kumuha ako sa koleksyon ng kapatid ko ng Korean merch. Kaya ito ang aking sinulatan. So, may mga pabalot po siya. Hala, binalot. Ang effort! Ang effort, guys! Look at that! A for effort! Ayan. Pwede bang lumapit na lang ako? Kaya lang putol yung ulo ko eh. Ang dami. Okay. So, isa-isahin po natin. Kunin natin. Ang daming nanonood sa akin. Andito yung dalawang gurang. Baka may madekot kami. Baka may madekot daw kasi sila. Buksan natin una ito. Wala namang nakalagay na numbers. Ang dami namang mabibili in reals. 1,000 lang to. Kung i-convert, sure. Tingnan po natin itong hindi nakabalot. To buy? Wala, ang dami! Okay! Mi goreng. Mi goreng. May imomokbang. Meron po tayong Indomie instant noodles. Yan. Sikat to sa mga OFW eh. Tapos, sabi nga niya, alam niyang gusto ko yung noodles kasi mahilig ako sa mga noodles. Tapos wala daw siyang nilagay na chocolate. Pero parang chocolate, ano naman to, tigisa tayo guys. Ito guys, chocolate na ganito. And then, chocolate na may pa-strawberry. Hindi ko mabasa eh. Yan. Lapit na nga lang ako. Yan. Tapos, Swiss rolls. Ganito. Okay, so yun yung laman nitong... Ay, meron pa! Chocolate! Hehehe. Oh lala, bar cake. Ayan. Mukhang masarap to. Oh, feel mo. I-feel mo. OMG! I-feel mo. Alam mo pag masarap. Hindi masarap yan, akin na lang. Parang chewy siya. Ganun siya, share tayo dyan. Tapos, ito naman guys. Ito na po yung mga nakabalot. Ang social naman ng mga pinangbalot niya. Ito po. Oh! Parang hindi to 1,000 naman lahat. Grabe naman. Ang dami naman. Pag dito sa Pilipinas, parang yung 1,000, parang 3 piraso lang na ano. Sabango. Abango. George Lafleur. Eau de Parfum. Eau de Parfum like that. Parang hindi siya napafocus yung ating camera. Bahala siya. Nagsawa na siyang mag-autofocus. Sarap. Kung makikita nyo lang yung itsura nila. Parang basi din naman na.
Oo nga eh. Hindi, na Oo, this. ganyan. Oo nga, akat. Uy! It's yellow, her favorite color. Ni. Rosie. Ay, mga kapitbahay na nag-aabang. Yung mga gamit bahay nandito. Mag-hi naman kasi kayo. Kasi mga gurang na sila. Hi. Dito lang kami. Mag-open. Ito po, pabango. Mabango din siya. Yellow. Yellow. Okay, tas sunod, ito yung pinakamaliit. Buksan ko na yung pinakamaliit. Para mula sa maliit hanggang sa malaki. Oops! What is this? Yung mga tsura nila, mas matindi pa sila sa tsura ni Bebe pag nag-open ako. Oh! Ay, Dapat sanitizer. naghuhula ka. Sanitizer. O sige na nga, maghuhula daw dapat ako. This is hand sanitizer. Mahilig ako sa ganito, guys. So, magagamit po natin yan. Next! Uy! Malambot. Hindi. T-shirt. Damit to. Feeling ko lang. Basta something na cloth. Feel mo din. Uy! May mga nakikihulang po yung mga ismusang kapitbahay. Damit yan. Damit to. Lagi niyo ako Color binibigyan yellow. ng damit. Pink. Hindi. Black. Oh. Dark. It's floral. Ay, floral. Dress si Wow, Bongo. shucks. Sabi. Bongations! Dress ba? Ano to? Hindi kasi sa'yo. Alata. OMG! Gusto ni Mayo. Oh my gosh, may isusot na ako bukas. Romper, guys. Romper. Ay, Dress ba to? Or dress. romper? Ah, dress. Amoy ano? Amoy Amoy ba? abroad. Amoy abroad pa. Ito guys, ang ganda. Oh. May floral siya, tas black. Yan. Ilan mami? Oh, next. Oh, next. Feel mo. Damit. Ay, May mga, para sa... parang damit ulit to. Akala mo may pa-etchos Ay, pala siya. para sa Balik Alindog Project. Ba't may mga nakalagay ba to? Wala. Ala, feeling ko ano na Damit. naman Ano to. yan? Yung- Revealing clothes. No! Hindi man siya Tibag. nagagano. Bra. Hindi, ano to. Feeling ko hindi to, bra. Yung binigyan niya ako yung pinang-hiking ko sa Mount 387, yun yung bigay niya yun. Yung Yung dry fit. Mm-mm. Tawag doon. Ah. Nagmamadali. Sabi niyo kasi hulaan ko muna eh. Oops! Oh my Ay, God. Oh my God, sa belga. Hindi kasi sa'yo. Oh, crop top. Ala, grabe! Crop top, besh! Isusot ko to bukas. Ang dami na outfit Keep Crop going. top! Keep going. Uy, gusto ko itong mga ganitong crop top. Oo, maganda yan. Tapos yung- kita po son. Tapos yung high-waisted na pantalon. Oo. Yun mo yung size. Yun mo yung size. Yung size ko, okay, gusto ko yung mga ganito. Small. Small lang to. Small Pero parang oversized sa akin. Pero gusto ko yung Ganyan mga yung to. uso. Oh, yung mga loose, di ba? Ay, mukhang hindi to pwedeng pisil-pisilin! Hawak din. Itlog. Wallet. Pouch. Oo. Pouch. Walang nakasulat. Kami naman ang nangunguna. Ay! Dapat yung makawala sa kanya na. Ito, gagamitin ko na to sa hospital. Lagyan ng ballpen. Kasi may M. Mm. Neon color para ano ko siya, mahanap ko siya agad. Ano to? Card. Ampaw. Parang ano, Hindi. parang keychain. Ay, oo. Keychain. Buksan na Hindi, natin. kwintas. Keychain. Kwintas. Whoops. Kwintas. Oh my gulay. Para kay Sassy. Para kay Maxi. Choker. Ano to? Choker? Uy, Aldo Besh. Uy. This is Aldo. Choker. Bawal sa'yo. Choker, besh. Macho-choke ako dito. Alam mo kang hindi kasya sa leeg ko, besh. Maganda na yan sa harap. Yung buroy-boy niya. Alam kang ano, hindi. Ganyang itsura niya. Oo. Ala no. Ay, ano. Nakakaya naman yung mga prepare ko para sa kanya. Panglaban na yun. Ano to? Parang hindi naman to siguro chocolate. Hindi. Ano? Lalagyan ng picture. Hindi. I don't think so. Ano? Basta. Hindi ko din alam eh. No idea. Square. Something Yung makeup? square. Hindi naman. Ay, rectangle. Salamin? Hindi rin. This is... Panyo! Panyo ba to? Passport holder! Alam niyo yung mga hula nila pang elementary exchange gift. Picture frame, panyo. Lokatang. Passport holder. Uy, pwede Tingin. ko sa gagamitin ko to sa ano. So, ala, dumikit kasi siya doon. Oh, this one guys, oh.
Yan. Ang Di ba cute parang kasi ang ito. ano sa outfit ko? Parang pala. Tapos ganyan yung loob niya. Lagay ng Mahilig passport. sa pin. Oh, anong ibig mo? Nag-travel ka pa ba? Wala kang travel. Eto na, okay. So, passport holder po. Yan pa, may maliit pa dun. May maliit pa. Uy, mabigat to. Ala, gold keychain. Tara yan. Mirror. Hindi. Mirror. Parang mirror yung ano, yung mirror. Pocket mirror. Oo, ganon. Yung Oh my gosh. Tingnan mo. Gold. May pag-gold. Tapos may ano. Napa-fold nga. Oh. Parang may, basta may mirror to. Oo, Ay, bongga. Ay, yung pang ano, blush on. Wow, ang May ganda! kaya pala. Guys, oh! May letter M siya. So, mayaman. Mahirap. Mahirap. Mapangit. Mapangit. May letter M siya. Grabe. Pinag-effortan niya talaga. A for effort. Naghanap talaga siya ng M. Oo, ang galing niya maghanap. Ako, Hindi kasi madali lang maghanap sa ano din. Sa ibang bansa, no, dito kasi sa atin, lalo na dito sa atin, ano, ang tawag nito, basta ang hirap maghanap. Ay, Oh, maliit. this is the mirror. Baka binigyan kaya ng mirror na maliit. Oo. Ay, malaki pala. Ay, oo, nandun pa yung ginagamit ko, yung black na, yung malaki pang travel. So, ito may gagamitin na ako sa, paglalabas lang tayo na maliit lang yung salamin. Tapos, kunyari, yayamanin tayo kasi mayaman. Ganon. Diba? Socialera. Panglaban! Alam mo kaya ito panglaban. Parang ano na naman? Bikini. Hello? May matigas siyang part. Oh, may pad. Oh my God! Ay, Paper bag. paper bag. Hindi posible. Ay, Lasenza, besh. Ito yung mga pangiti. Ay, magkastibak na ito. Okay, for tomorrow. Ala! Pakita mo na bayanin. Tawag mo lang ng ano, may tibak. Pero ang ganda. Ay, Panglaban hindi. talaga, besh. Grabe, besh. Nasa pabayaan. Pwede. Oh my gosh. Ayan, oh. Yummy. Ang ganda. Kasi ganito yung mga pinadala ni Meme. Mga Lasenza. Pero mas ano yan? Mas panglaban to. Green and... Alo, grabe ito. Oh, yan! Makapatid. Sige na. Ang galing ko talaga. Sabi ko may tibak. Bridal shower ba ito? Alam ko na matatakpan niyo yung sa harap yan, boy. Dapat- Hindi. Gobi ko. Look, sa harap daw to. Tapos pupunta ka ng Boracay, tapos huhuliin ka ng pulis sa Boracay. Nakakatuwa. Nakakatuwa. Ito na po yung pinakamalaki dito. Floor wax yan, floor wax. Floor wax! Ano pa ang hula? Pera, oh my God. May ano to, Chocolate. carton. Hindi wala nga daw siyang chocolate. O. Stick, oh, ano ba naman to? Elementary exchange gift talaga. Ooh. Ay, bongga. Hindi, is Ganyan this? lang, bilog, lalagyan. Hindi, may laman pa siya. Nilagyan lang ng something sa'yo. Royal Shop. Ay, pangalawa na niyang binigay to sa akin to. What's that? Sarap! What's the other one? Nandun sa bahay, yung pinaglalagyan ko ng tsaa. Like, oh my gosh, masocial yun. Pero ito, pang chill. Gustong-gusto ko kasi ng mga mug. Ay, parang ano to, mas slim siya. Yeah. No? Kamukha niya yung lalaking, ano ba to? Tapos na, iwan na. Iniwan na ako, wala na kasing laman. Mga ano tong mga to. Ayan o, basta ganyan siya guys. Alam niya kasi mahilig akong mag-coffee, mag-tea. Yan, tas may pa-carton siya. Ayan. Ayan, so that's all guys. Ala, grabe. Sobrang dami. 1,000 lang yun? Parang ang imposible namang 1,000 lang yun. So, thank you so much guys. And thank you so much, Sis Tracy. Sobrang dami. Nakakaloka. Tsaka ang ang galing niya magganap ng mga may personalized. Tapos parang nahihiligan ata po niya ngayon ng green. Kasi binigyan po ako ng mga greens. Ayan, meron po tayong mga panglaban. My goodness. Ito sasampay ko to sa likod. Tapos nandun yung mga border kong lalaki. Ni Jeremiah, ni Maynard. Makita na ito. Makikita na.
Thank you so much, Sis Tracy, for this. Grabe, sobrang dami. And I really appreciate your effort na maghanap ng mga ganito. And parang personalized pa siya kasi may mga letter M pa siya, ganyan. So, thank you so much. And guys, if you haven't followed her or subscribed to her channel, I will leave her link in the description box down below. Yung pangalan po niya sa YouTube is Life Outside Philippines, Tracy. Tracy in Saudi Arabia. Ayan po. Pero, I will leave her link na lang in the description box down below. Thank you so much guys for watching and for joining us sa pag-open. Grabe, sobrang nakaka-excite kasi itong pag-open talaga lagi ng gift. Kahit simple man yan, bongga man yan, laging mababaw kasi yung kasiyahan namin. Tsaka, syempre may mga kapitbahay po tayong mga chismosa. Nandito po sila nakisali sila sa pag-open. So, yun lamang guys. If you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Jerev Mia. Please like my Facebook page and follow me on my Instagram. And if you haven't subscribed to this channel yet, please do subscribe and like the notification bell button for you to be notified every time that I upload a video here on this channel. So, hanggang sa muli, tayo po ay magkikitang muli. Bye! Mwah!